Murani Bataan. Ilinisin mo ng ilinisin yan para malinis maggalaw na yung process mo. Ilan taon mo na sakit ka? Ito ano, 12 years na to. Sige, kalas ng kalas. Kaya palang dami. Hindi matanggal-tanggal. Dagdagan mo yung pagdarasan. Kailangan huminto yung malagkit. Pag huminto yung malagkit, magagalaw natin yung process mo. Hindi to gagalaw. Nililinis ka sa ano? Sa split one. Kung 36 na pala, oh. Dito ako minsan natatagalan, eh. Sa paglinis lang. Hindi naman pwede shortcutin to, madali. Sa paglinis minsan, naabot ka pala yung oras, eh. Isang tao lang. Sobrang tagal na ng mga sakit. Hindi naman ito mawawala agad. Kailangan malinis na malinis. Para ka naglilinis nito ng buong katawan mo, para ka naliligo. Para ka nilublog sa potikan na 1 linggo, tapos maglilinis ka, tapos ang dahil basura sa katawan mo. Siyempre, mabantas na tayo yun. Kailangan natin magsabon. Magsabon, maglinis. Linis. Nawala na yung sakit, di ba? Katiting na lang. Nag-aurani, bata ka, di ba? Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Linis na linis, pagpag. Sige. Linis na linis, in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Linis. Kunti na lang. Sige pa. Humingi ng kapatawaran. Linis na linis. Magta-3 minuto ka ng kalilinis. Banggitin si Kristo. Napakalakas naman ang usog nito. Kaya ang kinakakayahan ito, babae kasi. Kayudan na eh. Hinto mo yung kamay ng aking ama. Ako magkakalas. Hinto mo yung kamay niya. Focus ka lang dyan. Huwag kayo mo ka. Focus. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, sa pamamagitan na pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, ako ang iyong anak at muli po kung tatawag at mananalig at mananampalataya. Nasa iyong harapan ang iyong alipin na nananalig at mananampalataya. Gawin palayain niyo po siya sa kanyang karamdaman sakit. Kung sino man nagdarasal nito ay tinatanggal ako ng bisa at tinatanggal ako ng pinakamalakas niyang usog at ibinabalik ko sa taong nagdarasal sa loob ng katawan niya. At kung anumang kasalanan niya sa aking ama, ang aking ama pa rin ang magpapasya nito sa pangalan ng Heso Kristo. Amen. At maging malaya ka sa pangalan ng Heso Kristo. Amen. Dilat na mata. Wala na. Himinga ng malalim. Inom ng tubig. Namulan yung mukha nyo. Iangat yung kamay nyo. Anong pinagkaiba? Naangat mo na. Kaysa kanina. Sige, pumunta ka ron. Tatalab na lahat ng gamot mo kaya. Lagkit ng katawan mo, punasan nyo muna. Sobrang lagkit. Yan yung mga sakit mo, yung lumabas ng malagkit.
Hindi natin mapapalabas ang sakit mo pag puro mainit lang. Kailangan mapalabas natin sa malagkit. Kasi yun ang pinaka pinuno talaga ng mga sakit mo. Pag nawala ito, lumabas ito sa katawan nyo, madali lang mawala yung sakit nyo. So hanggang hindi lumalabas ito, hindi yung mawala. Hindi ito gagalaw kasi talagang original na process ng kanito. Physical mo ito sakit. Hindi ka tulad nito, di ba? Walang lagatik, no? Hindi ka tulad nito. Na ano mo yun? May parang lumalagatik. Straight. Straight na katawan. Straight nyo. Diretsyon tingin. Yan. Gangan nyo lang. Okay lang. Hindi ka tulad nito, di ba? Hanggang dito lang. Tapos ito, sagad. Ngayon, straight na katawan. Lapas ang dibdib. Wala na yung tataas, di ba? Dumilat kayo. Dilat. Ganyan lang mata niya, di ba? Kung ito, nasasagad. Pagdating dito, ayan lang, wala na. Ito, malagatik. Pag inangat mo, kumakapit ito, di ba? Ito, wala. Maluwag. Maluwag din yung pera pagbigay sa asawa nyo. Dito, bulang. Harap doon. Diretso lang. Dali, ano lang natin yan. Sana magawa natin ang paraan nito. Hindi pa paano sa kanya. Hayaan mo na yung mga nakausog sa'yo. Handa lang ito. Yung usog niya kakaiba. May Latin. May pagka-Latin yung bibig niya. Relax lang. Okay. Ako lang, ha? Sige pa. Sige pa. Sige. Sige. Sige nga, lumayos. Sa beses lang, huminga kayo. Idilat ang mata, then pipikit. Nailo hindi. Sabi lang. Pag masakit to, ang gawin mo, huminga ka ng 3 beses, pero ibuga mo ng dahan-dahan yung hangin, ha? Trabaho mo huminga, ha? Hinga. Labas agad. Yan. Huwag mong pipigilan. Tama na. Tama na yung hangin. Tama lang wala. Hinga. Kunti pa. Isa pa. Hinga. Isang hinga na lang. Tag-isa lang. Hinga. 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 Last. Okay. Huwag gagawin. Hinga pa. Straight ng katawan. Last na. Hinga pa. Ganito. Ganito kamay. Tiga. Sige, bagsak niya katawan niya. Hinga. Lapas ang dibdib. Bitaw. Release mo yan. Hinga. Pagurog natin. Hilo kayo hindi. Straight lang ang katawan. Lumambot na. Hindi ka tulad kanina. Nawala na yung lagatik. Dito na lang, no? Tayo. Pakibitaw ang pista mo. Ilagay sa bato ng kamay. Baba nyo. Wait lang. Sandala ko. Oh, tama na. Hinga. Sa beses lang. Isa pa. Huwa pa. Puti pa. Oh, tama na. Sandala ko. Labas ang dibdib. Ganyan ito kamay. Straight. Bitaw niyo. Gangan niyo lang. Straight. Sige pa. Okay. Sayang gumalaw. Sige. Baba. Dahan-dahan. Anong pinagkaiba?
Gumagang na siya. Sige. O, baba niyo ulit. Ilalak natin. Bitawan niyo. Hindi kayo nahilo. Relax lang. Straight ang katawan. Kunti lang leg. Yubo ng konti. Yan. Sige pa. Sige. Sige. O. Straight. Sige pa. Sige. O. Hinga. Hindi ninyo eh. Hindi ka tulad ganyan. Natural, labas ang bibig. Sige. Tempo ka na. Tingnan nyo kung ano pinagkaiba. Ilan taon nyo na sakit yan? Itong process na last year. Last year lang. 1 year lang yan, di pa? Wala pa, June. June lang. 6 months. Oo, naka 12 sessions na ang therapy. 12 session kayo ng therapy, hindi pa rin gumagalaw? Dito na rin kaya di ko na tinuloy ulit. Pero nabawasan na siya nung hayaan ko na. O ngayon, ano pinagbago? Mas ano na ngayon. Mas maganda siya. Siya nakadalawang, 12 therapy. Tayo, isang beses pa lang tayo nag-therapy. Oh. Ano pinagkaiba? Mas nakaluwag na. Mas malawag. Okay, bitawan niyo yung kamay niyo. O, galaw niyo yung balikat niyo. Kabila, dalawa, sabay. Ano pinagkaiba? Kabila, ikot. Ano pinagkaiba? Maluwag. Maluwag, di ba? Iangat niyo yung kamay niyo, dalawa. O, ano pinagkaiba niya? Okay na siya. Okay na siya ngayon. Kaysa kanina. Tatalab na ko yung lahat ng gamot ko. Ginamot ka na sa cleansing. Ginamot ka na ngayon sa process mo. Okay na. Nabalancer na lahat yan. Naalimit yung hangin mo. Wala na yung palyado. Magas sa sasakyan. Okay na okay ng carburetor. Linis na linis. Ngayon, maganda yan. Push up. Pero bawal yan ganito. 1 linggo. Pwede yan. Kung kalawete ka, magugas ka ng puwet mo, okay lang hanggang dito. Pero kung iyakin pa ng konti, bawal yan. 2 weeks yan, bawal. Pwede humila yan, sumuntok, mag-push up, mag-barracks. Pwede mo kahit anong gawin mo mag-game forma dyan. Ang pinakabawal dyan, ganito. Yung para ka nangangamot ng makatirik sa gano'n. Bawal yan. Kahit alam ko nagagawa mo yan, bawal. Ito lang, bawal. Itong isa pwede. Yan lang yan. O sige, try mo kung anong pinagbago sa lakad mo kayo. Kung anong pinaglakad nyo naman, kung kanina. Lakad kayo, try nyo. Kayo ang ano yan, hindi ako kasi kamay nyo yan eh. Anong pinagkaiba? Pwede na kayo mag-share dyan, kung mag-share kayo. Anong pinagkaiba kaya? Ayos na siya. Ayos na. O, masaya na yung mukha mo eh. Pag bumiti, maganda. Pag nakasimangot na konti, mukhang hindi pa maayos. Yung ngiti niya, halos hindi mabilang eh. Bawal, ayan ang bawal lang yan ha.